Ban! Ban! Ay, gano'n naman ito. Tumalong kagad. Ay, sorry. Ano pa yan? Gusto yung tubig eh. Gusto niya yung nalangoy na ano. Nagbibihis. Don't hold, Hello. Let's enjoy the play. Tara.
Game, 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 game. Picture yan? Video, video. 1, 2, 3. Ayaw lang. Ayaw. Ay, bota. Kala ko picture. Wala. Picture, picture. Ito po yung pupuntahan po namin. Nandito pa lang po kami hanggang ribdib na po. Andito pa lang po, ribdib na. Paano po kami makakasurvive nito? Oh my God!